Vlog Waray. Hello. Thank you sa pagdalaw. Hi sa Kalamho. Ayan, sa Kalamlang. Hello, hello. Thank you sa pagdalaw. Thank you ulit sa Kalamlang. Hi Vlog Waray. Thank you. Itong aking pa-welcome sa'yo. To like and share and subscribe. DJ Jonel Sagayno Remix. Yes, pwede lang po kayo magbaba ng bahay. Mag-type lang po kayo ng Ilocano or baba niyo po yung link niyo. Okay lang po, lapagan po tayo at dikitan. Hi Justin Mix Vlog, thank you. Dan thumbs up na po. Ayan, thank you sa Kalamlang. Ayan, magbaba po kayo ng bahay or baba po kayo ng bahay. Basta't magagandang remix, dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share and subscribe. Ayan, padikit po, balik agad, sabi ni Vlog Waray. Ayan. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hold, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the This is Remix Hello. Hi, Naki, the one. Hello, Iloca, everyone. Are you having a spectacular day or evening? From Anunnaki, the one. Hi, thank you, Anunnaki, the one. This is my welcome greeting to you. Ayan, magdikitan lang po kayo dyan sa baba. At magbaba po kayo ng mga bahay nyo. James Gipe, hello. Thank you for the thumbs up. Be sure that you smash the like button for me, guys. Thank you. Put your fucking hands up! DJ Jonel Sagayno Remix. Dingle, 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 dingle. Mix, flow, dingle, dingle. I live east of you, Ilocana. I am the West Nashville of about 2 hours drive from you. We are neighbors. How have you and your family been? We are fine. I remember you already. It's been a long time. I saw you here in my live stream. Thank you for coming back again. Hi, Nodomar Sonyo Vlogs. Hello. Patamsak naman po, host. Sige, lapag mo dyan, Nodomar, para tamsakan natin yan. Baba nyo lang po yung mga link nyo, guys, or mga premiere nyo at tutusukin natin. Ayan. Patamsak bakas po. Salamat po sabi ni Nodomar. Ayan, tutusukin ko na yung premiere mo, Nodomar, ha? Wait lang. This is not premiere. This is a content. This is not a premiere.
Ayan. DJ Jonas Sagayno Remix. Yes, this is my second time being on your live stream and I'm sorry it's been a while. I will try better next time to make time or show up at your stream. Na, thank you so much. Patugtugin mo na rin host 13 minutes. Later, patugtugin ko mamaya. I thought it's a live stream. A premiere. Too much work and enough time and not enough time. It's okay. Naki the one. It's okay. You can drop your link there. Naki the one. Please, patamsak din po sa mga premiere po sa taas po. Yung nakating po. Thank you. Mix, mix, flow, flow. Dingle, dingle, dingle. Mix, mix, flow, flow. Sana all. You call me Anokin, that's my name. Anokin. It's 2 hours you are from Nashville. I never been there in Nashville. And subscribe. Don't forget to like and share. Ay, and salamat. subscribe. Oy, You are listening to the you're music using of translator. Iloilo Mix Love. Ayan, please connect also to Nodomer Sonyo Vlogs, guys. Please. This is Remix Avenue Music Collection. DJ Jonas Sagayno Remix. I may be coming to Memphis to buy a car there for a friend of mine. We may be coming there by mid-June. Okay. Salamat po. You're welcome. That's good. Remix Avenue. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJs. Thank you so much, 3 million in the house. DJ Jonas Sagayno Remix. Hi, Jab You are Harsama. listening to the music Thank you of for visiting me Iloilo again. Mix Love DJs.
Jonel Sagayno This is Remix Avenue Music Collection. Big Left, Mix Club, Big Left, This is Remix Avenue Music Collection. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, paki-connect po sa mga ano guys, yung mga members natin sa taas, yung nakapin po. DJ Jonel Sagayno Remix. Big Left, Mix Club. DJ Jonel Sagayno Remix. Hi, Kabsat Epidia, Eps TV Vlog. Kumusta ka na, Kabsat? Ano nang balita sa'yo? Patamsak Premier Host. Sige, baba mo dyan, kusukin ko. Jonel Sagayno Remix. Big Left, Mix Club. Ito, humahabol sa Big WH. Left, Oh, that's good. Mix Club. Basta't magagandang remix, dito ka na sa Patamsak Remix Premier Host. Avenue. Sige, Kabsat, kusukin ko yan. No problem. Ayan, number 9 ako. Ayan, kumusta ka naman, host? Okay naman, kahit walang viewers. Nag-LS pa rin kahit walang masyadong viewers. Ayan, may galap shoutout. Sorry na lang ako nakadalaw sa'yo, sobrang busy habang sa WH. No problem, it's okay. Ganun talaga. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, salamat host. You're welcome.
salamat sa pabigi. DJ Jonel Sagayno Remix. Club, club, big left, big left, big left. Mix, club, club. Make you a believer, I'm a bad liar. DJ Jonel Sagayno Remix. Oh yeah, there is no prayer, save it, just a darling, this year I'm meant to be here, take me there, my tears, just a darling, look me in the eye, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna beg. Wish I could erase it. Make you a believer. I'm a bad liar, bad liar. Now you know. Now you know. I'm a bad liar, bad liar. Now you know. You're free to go. 'Cause I'm a bad Big left, mix club. DJ Jonel Sagayno Remix. All my dreams never mean one thing. This life now hearing. Oh, I've been asking. Oh, I've been asking. Problems, problems, problems. Hey, I will decide. Say I've done it inside. Oh, I've been asking. Oh, I've been asking. Problems, problems, problems. Look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna beg. Wish I could erase it. Make you a believer. I'm a bad liar, bad liar. Now you know. Now you know. I'm a bad liar, bad liar. Now you know. You're free to go. 'Cause I'm a bad Big left, mix club. DJ Jonel Sagayno Remix. Big left, big left, big left, big left. Loud and clear music. Only here on Remix Avenue. Mix, club, Remix Avenue. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, thank you, Jeff Hart Sama. Thank It's you. 2K20. This is Remix Avenue. Basta't mag-agat ng remix, dito ka na sa Remix Avenue.
DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, Mamut TV, don't like. Ayan, Insan, hello Insan. Hi Mamut TV, thank you for coming. Ayan, ito yung aking pa-welcome. Ayan, salamat sa 4 million in the house. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, salamat 4 million. Kain tayo ng seaweed. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan, padikit po sa ating mga member, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Hi, Jose Ganua. Hi, Jose Ganua. Thank you for coming. This is my welcome. You can now drop your link, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Big Left, Big Left, Big Left. Mix, Techno, cha-cha, or slow jam. Big Left, Dito na yan sa Remix Avenue. Mix, Mix, Club. DJ Jonel Sagayno. Ayan, 5 million. Thank you so much.
Sagino Remix. DJ Jonah DJ Jonah Sagino Remix. Big Lip, Big Lip, Big Lip. Mix, Mix, Club, Club. Big Lip, Big Lip, Big Lip. Mix, Mix, Club, Club. DJ Jonah Sagino Remix. DJ Ayan, Jonah Kapsat Binis, Sagino thank Remix. you. It's okay. Thank you so much, Kapsat. May premier ka? Kumakain ako ng seaweed. DJ Jonah Sagino Remix. DJ Jonah Sagino Remix. Mix, Mix, Club, Club. Big Lip, Big Lip, Big Lip. Mix, Mix, Club, Club. Big Lip, Big Lip, Big Lip. Mix, Mix, Club, Club. Big Lip, Big Lip. Don't forget to like and share and subscribe. Mix, Club, Club. Back to the beat, back to the start. Back to the beat, back to the start. Back to the beat, back to the start. DJ Jonah Sagino Remix. Back to the beat, back to the start. Back to the beat, back to the start. DJ Jonah Sagino Remix. Back to the beat, back to the start.
Jonah Sagayno Remix. Hello, sis Tim Lopez. Thank you, sis. Salamat talaga sa support mo, sis. Thank you. Ayan, Epedias, Eps TV. Thank you. Ayan, please connect to Team Lopez, guys. Very supportive from DJ Jonah Canada. Sagayno Remix. Ayan, binaba po ni Nightfoot yung bahay niya, guys. Ang ating support catter at saka member. Hindi ko pa kasi na-edit yung Nightfoot ko. DJ Jonah Sagayno Remix. Mix. Club. Big Lip. Mix. Club. Ayan, thank you so much sa 4 million. Stay tuned as we give you the latest with DJs of Ilo Mix Lab. You are listening to the music of Iloilo Mix Lab DJ. DJ Jonah Sagayno Remix. Kainin mo na yan, oh. Kasi baka lalambot. DJ Jonah Sagayno Remix. 고양이 소리를 막 같이 며명며명며 내게 애교 부리며 가끔 며명며명며 내 심장은 쿵쿵쿵 너의 미소에 퐁당 날 사랑한다 해줘 며명며 매일 나를 꼭 안아줄래 뛰어서 소중한 Thank you so much. Ayan, guys, patusok po sa premiere po ni Eps TV vlog, guys. 내 이야기 속주인 거 웅장한 고양이처럼 맘에 안 들면 난 막아보네 너만의 따스한 내 마음 사르르 녹아 난 너만의 고양이냐 고양이 소리를 막 같이 며명며명며 내게 애교 부리며 가끔 며명며명며 내 심장은 쿵쿵쿵 너의 미소에 퐁당 날 사랑한다 해줘 며명며 고양이 소리를 신나면면면며 예쁜 안에 우겨서 네 향기를 맡으래 너의 고양이 되어 꿈에 잠들고 싶어 매일매일 너를 사랑해 DJ Jonah Sagayno Remix. Demski Hatch Pretty, Megalog shoutout. Ayan, salamat sa 2 million. Bakit 2 million lang? Andiyan kayo si Eps TV at saka si Tim Lopez. Andiyan po siya eh. Tulo ko na naman si YouTube. DJ Jonah Sagayno Remix.
Jonas Sagayno Remix. Oh, beanie, beanie, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Di bang babae ay ikaw yung sumabay. Ang pinalabi mo ang lagi ko DJ Jonas Sagayno Remix. Ganda, lumapit ka sa akin at papatak ako sa'yo kung paano mag-ingray na parang sa mga alaman. Hindi na kailangan ka ng buhay mo. Pagsisilbing kung tayo, parang parang tayo. Sinito na lang ang bata. Pinatatan ko ang galingan kapag ikaw kasama ko kasalantamin. Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Di bang babae ay ikaw yung sumabay. Yung pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. Di mo kaya inabot. Alam mo kami nalabi natin. Nagwala sa kamala pala ang kain. Di mo kinain. Ang sa natin. Matulog ako sa mantin. Tapos ako natin ang kakita. Lalong yun ko ba kung basta. O ba't biglang na nang tumakbo. Wala nang lumbago. Bakit mo na lumayo sa'yo lang ako binibili. Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Di bang babae ay ikaw yung sumabay. Yung pinalabi mo ang lagi ko hinihintay. DJ Jonas Sagayno Remix. Ha, ayan. Thank you for the BG vlog, Waray. Magbaba ka na ng bahay mo dyan, kapatid. Ayan, padikit ko sa ating mga members. DJ Jonas Sagayno Remix. Nateska. Palangga sa gitpala. I love you. Sana all. Feeling good. Dinglet. Mix Club. DJ Jonas Sagayno Remix. I got shut. Feeling good to walk around the neighborhood. Feeling blessed. Never stressed. Got the sunshine on my Sunday best. Every day can be a better day despite the challenge. All you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand but hold your balance. I just say whatever cause there is no way you're bound. Everyone falls down sometimes, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. It's okay. It's okay. Feeling good. I got shut. Feeling good to walk around the neighborhood. Hi, Leia Vlogs. Raid Balolong. Ayan. Hi, Ayan. Hi, Leia. And ito ang aking pa-welcome sa'yo. Uy! Hala, Raid Balolong. Ay, Balolong sila. Uy, salamat. Thank you. DJ
DJ Jonah Sagayno Remix. Thank you guys sa pag-raid. Wait lang. Bakit tapos na si Bossing Brat? Diglett. Mix Flow. Days you wake up and nothing works, you twist around it. Gotta give your feet some gravity to keep you grounded. Keep the things inside your ears just like the waves that sound it. And just say whatever, cause there is no way you'll drown it. Everyone falls down sometime, but you just gotta know it'll all be fine. It's okay. It's okay. It's okay. DJ Jonah Sagayno Remix. Like I said, and in the club, Ayan, tamsak balulong. Ayan, salamat naman dyan sa mga patamsak nyo guys. Thank you. Thank you, Dred, TVs, Tadeus Mendros, Secret Whisper, Tismos. Ayan, thank you. Thank you talaga. feeling blessed, never stressed. That sunshine on the sunny bed, they feeling good. DJ Jonah Sagayno Remix. Palangga sa gitna. I love you. Oh, Sana all. Diglett. Oh! Diglett. Pero this one, give me. Mix Flow. Give me lang! Diglett. Mix Flow. Hi everything! That is COVID-19. Because it's called 19 as the virus age is 19 years old. Huh? Totoo? Ayan, thank you so much. DJ Jonah Sagayno Remix. Only here on Remix Avenue. That is COVID-19. Remix Avenue. Sagayno Remix. Basta't magagadong remix, dito ka na sa Remix Avenue. Hi everything! That is COVID-19. Because it's called 19 as the virus age is 19 years old. Huh? Totoo? Ayan, Bordado. Ayan. Salamat, Kabsat Bordado. Thank you so much. DJ Jonah Guys, Sagayno. may mga premiere. Ayan, hey sis, Lux Collection. Uy, thank you so much sa pagdalaw. Good morning, good evening, and good afternoon sa inyong lahat. Ayan, salamat sa inyong mga patang-syak gaan. Ayan, thank you so much sa 4 million in the house. Sagayno Remix. You're welcome, sis. Ayan. Please connect to Lux Collection 85, guys. At saka yung second account niya, yung Lux Collection 85 Vlogs. Ayan, feel free. Ayan, 5 million in the house, guys. Ayan, kahit wala ka sa LS ko, kapag nag-LS ako sa Slack, nagbababa ako ng link mo. May mga dumidikit naman kahit konti lang. Haha. You know I won't drop you like everybody
Ayan, thank you so much. 6 million in the house. Ayan. Ayan, Sisi Sasha and Kamsat Binis. Ayan, Tagsakdan Harang, sabi ni Sisi Sasha. Ayan, thank you so much. DJ Jonah Sagayno Remix. DJ Jonah Sagayno Remix. Seven naman yung nakabili. Bakit 4 lang yung lumalabas dito? Kaloka. May mga premiere po dyan sa taas, guys. Nakapin, si Wonders Journey, Mansikitay, si Family Islanders, tapos yung upcoming event nila RJ at saka si Donna B. Sagayno. DJ Jonel Sagayno. Thank you sa paharang, sis. Kamsa ka Ilocana, saan? Kamsa ka Ilocana, sabi ni Boards. Thank you, Boards. Busy ka? Akyat ka? Ayan, napatamsak. Yan, binaba ko yung premiere mo. Binaba ko yung link ng premiere mo. Nakatusok na ako. Guys, patusok po sa premiere ni Boards, guys. Feeling good. Dingle. Mix Club. DJ Jonah Sagayno Remix. I got shut. Been in the walk around the neighborhood. Feeling blessed. Never stressed. Got that sunshine on my Sunday best. Yeah. Every day can be a better day despite the challenge. All you gotta do is leave it better than you found it. It's gonna get difficult to stand but hold your balance. I just say whatever cause there is no way you'll
Birthday ni Mama kasi, sabi ni. Gigi mo na ako dito kasi may bisita kami, Ate Lucana. Sige lang, Bards. Patusok ko sa premiere po. Ayan, may premiere pala si Sisi. Sige lang, sis. Wait lang. Tusukin ko. Wow, sana all may Louis Vuitton. Fancy's Locks. DJ Jonel Sagayno. Haba ng harang. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. DJ Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno. Remix. You're talking here, DJ Jonel Sagayno. Ayan, 2 more minutes. Hehe, salamat sis mga. Ayan, sayang naman sis. Hehe. Ayan, salamat. Parang DJ Jonel Sagayno.
Ayan, Lux. Ayan, sis. Morning, Loves. Tamsak. Hi, sis Cheryl. Salamat. PMA Kamanang TV. Thank you. Ayan, sis Cheryl. Ito ang aking pa-welcome sa'yo. Welcome sa'yo, sis Cheryl. Dahil bagong pasok ka dito sa aking live stream. Ayan, thank you so much. May jacket ka na dyan, Sisi Loves. Pwede ka nang baba ng bahay mo. The best way to improve your videos? With music from Epidemic Sound. Get the safest music subscription for content creators. Wow, thank you, With over Loves. You're welcome, 35,000 Sisi. tracks and 90,000 sound effects. Uy, parang may Start your 30-day free. Ayan. Yan ako na. You want the best of my heart, you just gotta see the good. Guys, patusok sa premiere ko. Sabi ni, sige sis, tusukin ko yan sis. Wait lang. Puntahan ko na ngayon. May mga premiere din dyan sa taas. Ayan, pang 42 ako sisi. Wow, laki na ng bahay. Uy! Sikat si Jasril doon ah. Nandun si Jasril doon ah. Naka-flex. Ayan dan, tusok sisi. Being all alone really got me thinking, maybe overthinking that what is lost ain't mine. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws. I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, Ayan dan, tusok-tusok sa premiere. but I wouldn't change it back. Restart. I ain't gonna fight these beautiful skies. I've been going. Ayan, thank you, Jabhar Sama. Guess that is the reason I've been feeling like hell. But I wouldn't change it back. Restart. I ain't gonna fight these beautiful skies. Guys, may premiere po tayong susugyurin na mamaya after 14 minutes. Like these beautiful skies. Magpapasugod po ako kahit wala. Dan full pack Bander's Journey, sabi ni si Cheryl. Sige, sisabihan ko siya mamaya. Ayan, tamsak Sisi Love. Sabi ni Sis Family Islanders. Ayan, nakapin yung premiere mo also, Sis Sisi. Nakapin yung premiere ni Banders. Ikaw, yung upcoming event ni Donna B. Tapos ni RJ. Ayan, salamat 6 million in the house. My tears, oh yeah, tears don't fail. Sin victim. Trust me, darling. Trust me, darling.
Ayan, dalawa yung nakabidyo sa'yo kahapon na sisi, tapos piniplay kita mamaya. Ay, piniplay kita ngayon. Trust me, darling. Trust me, darling. Ayan, tamsak sisi. Ayan, may premiere ka sisi. Ano? Sisi Water Smells. Natusok ko na pala yung premiere mo, Sisi Watermelons. Ay, mamayang gabi ata ito. Mamayang gabi ito, di ba? DJ Jordan. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan, guys, padikitin kay Sisi Sasha, guys. Madaling araw, wow. On the way work, Sisi. Sige lang, sis. Ingat sa pagbiyahe. DJ Jordan. Yung main ko nasa Walwalan, Kabsat. Thank you, Kabsat Arlene. Ayan, baba ko yung bahay mo dyan. Dan, full dikit, Ma'am Shiki kay Premier, sabi ni Sis Cheryl. Guys, padikit din kay Kabsat Arlene, guys. Nasa Jumerica din siya. Binabali na ikot bahay. DJ Jordan. All my dreams have one thing. This life I'm married. Go out and ask. Go out and ask. Dan, tamsak, Kabsat. Thank you, Kabsat. Wala kang premiere, Kabsat Arlene? May premiere ka ba dyan? Sis, BG lang ako, ha? Sige lang, Sis Water Smells. Salamat, BG ay sapat na sa akin. Appreciate much, guys. Hi, Sis Fit Mom TV. Thank you sa pagdalaw. Ayan, di ba may premiere ka, Sisi? Wait lang, ibaba natin yung mga premiere nyo. Ngayong sinisipag ako. Charot. Fit Mom TV Canada. Ay, tapos na pala yung premiere mo. Kagabi ba yun? Tapos na pala yung premiere mo. Ayan, let's connect. Cheryl Dan Tamsak, sabi ni I am Arlene. Ayan, wala man host. Ay, hindi ko na, ano ba yung pinatamsakan mo kahapon? Premiere ba yun? Or yung binaba mo kahapon? Yung naglaro tayo? Ayan, I am copy. Thank you, love, sabi ni Cheryl. Ayan, may galab shoutout sa'yo. Tambayan kay Papo. Good morning. Magandang tanghali pala sa'yo. Ayan, 5 million in the house. DJ Jordan. Ayan, harang ulit.
Ayan, nagbaba. Mag-ano kayo guys. Magtusukan na kayo ng pet. Magtusukan, magdikitan. Magtusukan na kayo. Yes, it's 10:22. Diyan na. My name is Alexandra Flam. I am a registered nurse that works in critical care. I all Ayan, padikit kay Kapsat Arlene guys. Ayan po yung link Tapos may binaba din si Nightbot. $5 million in the house. Ayan, 6 million in the house. Hello. DJ Jordan. Pwede, P. Sing ako, P. DJ Jordan. Binibining marikita dalangin ko. DJ Jordan. RJ bro, dan full pack dikit sa'yo. Ayan. Sige, sisingilin ko sila ha, Sisi Labs. Singilin ko sila yung mga dinikitan mo. Ayan, thank you so much. Ayan, Chords 101 channel. Oy, Cordape, ikaw ba yan? Hello, Kabsat. Kumusta ka na dyan? Ingat ka palagi dyan si Kabsat Chords. Hello po, host. Ayan, thank you, Kabsat. Ayan, may jacket na yung mo, gamit mo ngayon. Kumusta ka na sa Kabsat Mavic? Dan full. Ayan, sige, ako yung bahala dyan, Sisi Labs. BG, kain lang sis late dinner. Sige, sis Labs, thank you. Kahit mo ko simong tawa sa mga
Si Cheryl, andito yan kanina si Ate Marisa eh. Nakabidyo lang siguro siya. Ayan, thank you so much. Hi sis! DJ Jordan. Si Jen, nakatulog na yung anak mo, Jen? Ayan, pasubod po sa premiere ni Sis Bander's Journey. Premiering now na po. Ayan, Dan Arlene from CC Loves, CC Love Cheryl. Ayan, Nanay Jubita. Hello. Lord, salamat sa iyong Hi Hazel. Ayan, patusok daw po sa premiere ni CC Love Cheryl, guys. Para mag-highlight siya, i-copy ko na lang. Ayan guys, pasugod po tayo sa premiere ni CC Bander's Journey. Thank you guys. Palablab po, sabi ni Chords 101. Ayan, 6 million in the house. Hello. Pasugod po tayo, guys. Yung mga gusto dyan. DJ Jordan. Ayan, thank you so much, guys.
DJ Jordan. Ayan, padikit din kay, guys, kay Ken Russell o kay Nay Jovita, guys. Thank you. Doon muna, manood muna tayo ng premiere ni Sis Vander's Journey. Basta nindot na tuka, DJ Jordan. DJ Jordan. CJ Feed the Dogs! Basta nindot na tuka, DJ Jordan. Hinog Beats Club. I do look away, pretend not to care. I like the dimples on the corners of the smile that you wear. I like you more, the world may know, but don't be scared, 'cause I'm falling deeper, baby, baby. I like your shirt, I like your clothes, love the way that you wear. Your favorite jacket just so I can always be there. I love you for so long, sometimes it's hard to bear. But after all this time, I hope you wait and say.
GC na ako nanonood ng ng premiere ni CC Banders. Banders Journey. DJ Jordan. Ayan, salamat guys sa mga naka-DJ dyan. Wait lang guys ha, nagsumugod kami sa premiere ni Banders Journey. I like the way you hit the notes and every song is shining. I love the little things like when you're unaware. I got to steal a glance and smell some perfect place. Love sometimes life brings me down. You're the joy of my love. In the bad rainy day, you take all the worries away. Love you every minute, every second. Love you everywhere in every moment. Always and forever, I know I can't quit you 'cause baby, you're the one. I don't know how in a world devoid of love you bring joy. In your eyes, I see the light, my future. Always and forever, I know I can't let you go. I'm in love with you, and now you know. I hope you wait and see. DJ Jordan. The thrill of the chase, researching, scrolling through reviews, or wandering aisles. With thousands of amazing products at Best Buy, you could chase that thrill for a long time. Or I don't know DJ Jordan. Payog Beats Club. Thank you to my ex. It's not about the sex, but the breakup was the best. Now I'm stronger, now I'm wiser, now I'm happier cause I found a perfect love. Thank you to my ex. Everybody go. Whoa, whoa, whoa. Thank you to my ex. Wake up, don't be break down. Wake up, don't be break down. Wake up, don't be break down. Don't be break down. Thank you to my ex. Wake up, don't be break down. Wake up, don't be break down. Wake up, don't be break down. Don't be break down. Thank you to my ex.
Ayan, back here. Ayan, thank you, sis. Thank you sa pasugod. Thank you sa sumugod, guys. Maraming salamat po sa sumugod sa premiere po ni Sis Bander's Journey. Thank you so much. Ayan, may bago tayong pasok si Topseed 16. Hi! Hi, Topseed 16. Thank you. Thank you for coming. You can now drop your link. Gonna have my jacket. You already have jacket. You can now drop your link. Hi, Mabel Maravilla. Hello po. Ayan, thank you for coming. And this is my welcome greetings sa inyo, guys. Ayan, thank you. This is my house from Topseed 16. Thanks po from Mabel. Ayan, thank you so much, guys. Please connect to all my numbers that Nightbot is dropping. 7 million in the house. Please connect also to Cheryl, guys. We have premiere there. You can scroll up. Ayan, and also CC Lux Collection, guys. Please connect to her. And she have also premiere. You're welcome, CC Loves. With YouTube TV, you'll never have to worry about hidden fees. And save up to $500 a year compared to traditional services. YouTube TV. Try. Ang mga mapa Tingko taayo Mga tukauban Natin kagdagang dalaga Di soluset iskuman Magkasila Puti sa pili mga uyab Okay lang basta walay problema Mangitag paraan Para lang masulbay Ang tagay-tagay Di na sa kadapinan Ato ng tanan para makitay lipay Labi ng isunod At kami kayong musabay Asa na ang mga papa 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 ang mga papa Dito taayo mga tukauban Natin ang dagang dalaga Ayan, sis Yan. Thank you. Puti sa pili mga uyab Okay lang basta walay
para magtitay-tay. Lagi nang gusto magdadami kayo mo sa buhay. Asa na ang mga bata? Asa na ang mga bata? Asa na ang mga bata? DJ Jordan. Tulog pa si Hazel. Iyan mo sis. Ganyan lang ako. Nagbababa ako ng mga bahay ng mga mga members kahit wala. Kahit wala sila dito. Ayan, 7 million. Tulog pa si... Ayan. Nasa taas ka na, sis. Hello! Ayan. Thank you, Sisi. Donna, Reyna. Reyna B, thank you. Ayan, thank you sa 8 million in the house. Ayan, Team Blood Ratatat. Ayan, Maria Faith. Hello, Bebe. Hello, Love Shot Box. Kumusta ka? Good evening. Ayan, may gustong umakyat ba dyan para kumanta? I love this Rakuten app. Look at that. Rakuten's app is super helpful. I open the app, find the store that I want to use, start buying, and gets me tons of cash back. I'm an on-the-go Rakuten user for sure. I love the Rakuten app. It has all my favorite stores at the top. I use Rakuten. Ay, asa na ang mga bata? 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 Beats Club. Asa na ang mga bata? Asa na ang mga bata? Asa na ang mga bata? Ang mga bata? DJ Jordan. Ayan, hi ate. Okay lang ako, ikaw kumusta? Top seed, sis, done to you my friend. Ayan, this is my house. Ayan, top seed, please connect. Return the favor to Cheryl. Bubulol na ako sa English ko ah. Ayan. Ay, Kabsat Binis. Kabsat Binis, magkuskus ka na dyan. Huwag mo akong alalahanin. DJ Jordan. Command done go wardrobe. What? The command done has been added successfully. Bigi muna ha, di kaya powers ng susuka. Napuyat siya. Napuyat siya sa sa paglalaro ng Bring Me. Ayan, top seat 16, please return the favor because they connected to you already. Cheryl Abehuela. How to pronounce that? Abehuela. Ayan, 9 million in the house. Thank you so much. DJ Jordan. Command Edic, thumbs up, go watch
What? I got premiere. Bugbugin natin si Cheryl kung hindi ka balikan. Ayan, thank you guys. Guys, kung mga busy kayo guys, pwede lang kayo mag-video guys ha. Huwag niyo akong alalahanin. Kasi wala akong kausap kaya nag-ALS ako. Kasi nasa trabaho si Brian. Hey, what are you doing? Seriously? Wait, I want to do something. Hello sis, I'm Purple BTS. Thank you. How to hide. Ayan, tinago ko na siya. Ayan, kumusta sis? Okay lang sisi. Ikaw sis. Ayan, sinagot ka ni si Nightbot. Oh, sinagot ka ni Nightbot. Nawala ka. Lagi jacket ko sis. Nawala lang. Hindi, nagalis kasi ako ng jacket. Naglaba ako. Ayan. Tapos ayan may ayan, tinago ko na yan, yung ano yan, yung puti. Nasa mabuti naman sa Anyong Nightbot. Yes, guys, patusok ko sa premiere ni si Cheryl, guys. Tapos may mga premiere din ko sa nakapin dyan. Ayan, may blinak na ako dyan. Si Cheryl si Cheryl, ano mo na yun? Tanggalin mo yung sub niya. Tanggalin mo yung pag-subscribe mo sa kanya, Sisi. Ayan, nandiyan din si Sasha, guys. Oh, padikit, guys, from Canada. Pwede lang pag din ako ng premiere, sis. Pwede, Sisi. Sige lang, pag mo dyan, tusukin natin yung pet mo.
Ayan, maglapag-lapag kayo dyan ng bahay nyo. Naglalapag siya ng bahay ng kaibigan niya tapos dinidelete niya. Sinisira niya tong live ko eh. Kaya blinak ko na siya si Cheryl. Blinak ko na siya dito sa aking hinide ko na siya dito sa aking channel. Hindi na siya makakapunta dito. Sungit ka na. Haha, kulit niya. Maya, kalas ko siya, sabi ni sis. Sis, kalasin mo siya, baka hinide user ko na rin siya dito sa channel ko. Patusok sa premiere, sabi ni sis ay 5 purple BTS. Ayan, anyong. Wow, a very special love. Wow, naks naman, parang in love tong si si Anyong. Ayan, thank you so much, 6 million in the house. Guys, pa-connect also kay Kabsat Binis, guys. Nasa Hong Kong po siya. Ayan, ay purple BTS CC, sabi ni Kabsat Binis. Kuya, akala ko bangs, akala ko dyan, akala ko busy ka dyan. Magkuskus ka na, uy. Ayan, 7 million in the house, hello. Ayan, Kabsat Bordado! Bini miss you, sabi ni I Purple. Anyari sa'yo, Kabsat Bordado? Bakit ganyan yung mukha mo? Dikitan tayo mga amigo-amiga, sabi ni Sis Fitman TV. Ayan, magdikitan kayo dyan, guys. Magbaba kayo ng bahay nyo dyan. Libre-libre lang. Ayan, wag lang ngangakapsat. Pahingi ng ulam nyo, guys. Hindi naman ako marunong mag-ukulele. Nagpakuling-kuling ako.
Ay, salamat sa pagpasok sa alagad mo dito, Sisi. Ayan, I promise you sabi ni Kabsat, ayan, patamsak ko sa premiere nito, sabi ni Bordado. Ayan, patamsak ko sa Hello, Sisi, sabi ni Ma'am Shik. Ayan, nakapin po yung premiere mo dyan ka, Sisi, Ma'am Shikikay, nakapin po siya kanina pa. Tapos may dumikit po sa'yo si Cheryl, si Sisi Cheryl. Ay, purple dan dikit sa'yo, Cheryl, sabi ni Sisi Cheryl, ayan. 10 million in the house, hello. Guys, padikit kay Sasha, guys. Si Canada ay Ellen. Tapos si Ninfa. Tapos si Tim Lopez. Ayan, patusok po sa premiere ni Cheryl, guys. Si I Purple may premiere din po siya. Si Ma'am Chikikay may premiere. Ayan. Si Bordado, may yan, si yung kabit niya. May premiere po yung kabit ni Kabsat Bordado. Sir ka dyan, Madam Binis. Ayan, Donna Bichong, Sisi, thank you. Buntis ka na, nasusuka ka na dyan. Hala, kung ano-ano na lang napipindot ko. Mali-mali pa. Guys, may upcoming Thanksgiving LSC Donna Bichong, guys, nakapin po sa taas. Mega love shoutout Donna Bichong, sabi ni Ma'am Chikikay. Ayan, malapit na din mamoni si Ma'am Chikikay, guys. Siguro nasa 100 plus na lang yung kulang ni Ma'am Chikikay. Abangan natin ang kanyang harang. You are my sunshine. Sis Donna B, don full package dikit sa'yo. Yes. Guys, yung nadikitan ni si Cheryl, guys, si RJ, si Ma'am Shikikay, si Bander's Journey, si Family Islanders, si Donna B. Dan sa premiere mo, Madam Cheryl, sabi ni Kabsat Bordado. Uy! Ba't napunta yung niya, yung ang galing ng ang galing ng yung isang lahi kanina. Ang galing yung yung ginawa niya, nailagay niya si Nightbot. Nailagay niya yung si Robby dun sa Nightbot ko. Wait lang, paano na ito? Go watch Robby, tapos 2 link. Uy, ang galing niya, paano niya yung ginawa? Nailagay niya yung tawag dito. Nailagay niya yung mga link nila doon sa Nailagay niya yung mga link nila doon sa aking Kaya pala nagtataka ako bakit sumasagot si Nightbot kay Topseed kasi may ginawa siya. Hi sis, Amorfina channel. Hello Sisi. Oo nga, paano niya kaya ginawa yun? Nailagay niya yung link niya at saka yung link niya, may magic siya, love, sabi niya. Oo, ayan, i-block mo na siya, Sisi Loves. I-block mo na yun. Alisin ko nga, hacker. Oo, hacker siya. Pwede, paano niya yun nagawa sa nailagay niya sa Nightbot ko? Wait lang nga, alisin ko.
Kaya pala kanina pa ako nagtataka bakit sumasagot yung ano, may salamat at tansak na dyan. Wait lang, i-copy ko muna yung link niya, tapos i-block ko siya. Oo, hacker yun. Ano ba? My goodness. Wait lang, i-block ko yung mga binaba niya. Tapos hindi ko din yung makita. Yung nilagay niya yung ano, yung salamat at saka ano, yung salamat at saka yung tamsak. Uy, hindi pa din. Tapos hindi din ano, hindi, wala din nagmamatch. Uy, hindi ko mahanap. Paano kaya yun? Ayun, nagawa ko na. Ayun na, tanggalin mo na lang si Nightbot muna. Palit ka ng password, dali. Ayan na, ano ko na, natanggal ko na si, tawag dito. Natanggal ko na si, yung ano, nasa ka Nightbot. Wait lang, alisin ko lang muna si Nightbot, guys, ha. Pero naalis ko na sila doon. Wag mo na akong mag-Nightbot. Ayan, premiere po. Ayan. Dan full pack dikit sa'yo, fit ma'am, sabi ni si Cheryl. Ayan, salamat sa 6 million. Wait lang, magpalit lang ako ng password pala. Ang password sa in. Ay, mamaya. Andyan pa din si Robby. Ano ba yung, ano kaya yung ano, go watch. Andyan pa rin siya. Pero natanggal ko na. Ano kaya yung na-type pa niya? Tanggalin mo na lang si Nightbot. I-check ko si Nightbot kung ano pa yung ano. Oo, natanggal ko na si Nightbot. Tapos i-check ko na lang lahat ito.
So, you've got your own business, and you're doing everything you can to promote it. But marketing doesn't always have to be so out there. Ang dami niyang nilagay, guys. Ang dami niyang nilagay. Ang dami niya talagang nilagay. Dan, tapos host, tapos hello, thumbs up, tapos watch. Ang dami niyang nilagay. Grabe. Wait lang, ha. Kaya pala ano yun, dinidelete niya yun kasi may ginagawa siya. Oh, thanks. Ang dami, oh. Grabe. Dan, thumbs up po ho, sabi ni Cheryl. Ayan, wait, unsub ko muna at wag kang mag-night vote. Oo, tinanggal ko na lahat kasi ang nilagay niyang dami. Dan, thank you. Tapos, thanks. Thumbs up. Ang dami niyang nilagay. Anong name yung Cheryl pa-types dito? Ano siya, ang name niya is hindi ko alam kung anong name ng Robby na yon. Robby at saka Top Seed 16. Yan. Hello, host present. Hi, Sis MJ. Good evening. Salamat. Wait lang. Ay, wala pala akong night bot, guys. Wala akong night bot, guys, kasi tinanggal ko kasi may nakapasok na hacker. Magbaba lang po kayo ng link nyo, ha. Bawi po ako sa pagbaba ng bahay nyo. Kasi katatanggal ko lang si night bot kasi may nakapasok po na hacker dito sa live ko. Pero na-block ko na po. Ma'am Shiki Kaidan, sabi ni Sis Pit, ma'am. Pwede ba mag-change ng password habang naka-live pa? Ayan, good evening, host. Good evening din, Sisi. Okay po, host. Sabi ni Sharon Swello. Guys, magbaba lang po kayo ng bahay nyo, guys, ha? Kasi hindi pa muna na gumagana si Nightbot kasi tinanggal ko. Tambay lang si Fon sa'yo, host. Busy lang. Thank you, Sis MJ. Thank you. Ayan, connect lang po, sabi ni Sharon. Share yung Top Seed, diba? Yes, Sisi. Top Seed 16. Yes, Top Seed 16 yung account niya.
Tapos yung isa, nadikitan mo ba yung pinapadikit niya na isa sis? Yung Robby? Ayan, 9 million in the house. Ayan, kalas na. Ayan, walang ano man. Tapos yung binababa niya is Robiana Alesa. Oh, Robiana Alesa, guys. Yung mga nakadikit sa kanya, i-block nyo, guys. The same email lang yung gamit ko kay Nightboot eh. Wait lang guys ha. Ano yung isa? Ito daw, Robiana Alesa. Robiana Alesa. Ayan, thank you 40 million guys. Ay, 40 million. 8 million guys. Magbaba lang po kayo ng bahay niyo dyan. Ayusin ko lang po to guys. Ayan, thank you so much. Ito ba yun? Ano si Cheryl yung ano nakakita ng profile niya.
I-copy ko yan nga. Tignan ko sa sa naka-hide user. Naka-hide user na kasi siya sa akin yung si Sid. Naka-hide user na siya sa akin. Naka-block na siya. Tapos yung si Robiana, hindi ko siya ma-block. Kasi not much daw. Maliit pang bahay yung Robiana, sabi ni Sis Fit Ma'am. Oo, maliit ata. Harang pa more, sabi ni Sis Lac. Mag-remove access muna ako. Dandikit Fit Ma'am TV channel, sabi ni Sis Ma'am Shikikay. Guys, hindi ako makababas ng ng mabilisan kasi kasi tawag dito. Tinanggal ko si Nightbot. Ayan, nagre-remove access ako. Guys, magdikitan muna kayo dyan, guys, ha? Mag-remove access lang ako sa mga andito. Apps. Mamaya ko na to palitan ng ng password. Ayan, thank you sa 4 million in the house. Nakailang oras na ako. Mag 3 hours lang ako, guys. Ayan, 6 million. Tapos na pala yung pinapatugtog ko. Times late under the moon, and I thank God I'm breathing, and I pray He'll take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, Magbago na lang ako ng Nightbot. My goodness, nahihirapan na naman tayo dito. Thank you sa 8 million in the house. Guys, patamsak po sa premiere nila, guys. Thank you. But the souls of the innocent, blood-drenched pavement,
you may lose the way. The way. Might drive you crazy, but don't let it give you the way. No way. Sometimes in my tears I drown. I never let it get me down. So Hindi pala siya na-block kapag kapag hindi yung the whole channel yung i-copy mo doon sa hidden user. Hindi siya na-block. I-search ko nga yun. Dito na lang. Robiana. Ano bang spelling nun? Robiana. Alaysa. Robiana Alaysa ba yun? Hindi ko ma-search. Oo, top seed 16 yung nagbababa. all the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been crying. Ayan guys, i-copy paste nyo tong kay top seed 16 tapos i-paste nyo doon sa community. Oo, na-search ko na yung si top seed, pero yung si Sis Robiana, may ano ka ba? Alam mo ba yung profile ni Robiana? Kasi hindi ko mahanap si Robiana eh. Robien lang yung nakikita ko. Robien Alisa. Gusto ka aking mahal. Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing Wala ko kay Robiana, di ko na-open kanina. Ayan na ba kay Robiana? dinadaan sa awitin. Wait lang, i-block natin yan. Nalulungkot kong damdamin. Ay! Yung link pala yung Cheryl yung binababa niya. Akala ko yung link ni Robiana. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Si Pitman parang nadikitan niya, di ako sure. Oo, kasi sabi ni Sis Pitman, maliit pa daw yung bahay niya. Kung ano-ano na lang yung nabla-block ko dito na Robiana, Lisa. Lahat ng Robiana dyan, di i-block nyo na. Malalim na itong gabi, Malamig ang simoy ng hangin. kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta.
na dilat yaring mata. Kahit na malayo kay para rin. Ay, alam ko na pala yung nakalimutan kong i-block yung yung sinasabi ko sa'yo, sis. Kumusta ka? Ay, magtanggal na ako ng jacket. Sis Donna, bakit yung yung premiere ni Warlita is 2 days ago pa yon? 2 days ago pa ito? Kahit na dilat yaring mata. Kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y lagi ikaw. Kahit na dilat yaring mata. Kahit na malayo kay para rin ka. Ayan, 7 million, guys. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? Sana all may mga premiere, kaya eto gumawa din ako. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni Kapsat Binis. Wait lang kasi na. Ayan, paki-block na lang po yung binababa kong binabablock kong. Eto guys, paki-block na lang po itong channel na ito. Na sana all may mga premiere, kaya gumawa ako. Damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan. Harang tamsak dan. Ayan. Reyna, nagpampun na ako. Ratatatat. Sabi ni Binis. Ayan, RGB10. Hello. Ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay.
damdamin pagkat ito'y payo lamang mula sa akin. Ayan, error ang binaba mo, host, kay ano. Error ba? Huwag mong sayangin ang panahon pagkat Okay naman dito sa... Ay, not found siya. buksan mo ang pintuan kasama ng iyong puso. Che, wala na si Nightbot or Libitin kasi may hacker na nakarating. Ibaba mo na lang yung ano mo. May hacker na nakarating kaya ano. Kaya tinanggal ko si Nightbot. Nalulumpay ang isip ko'y unti-unting nawawala. Nalilito ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Bakit kaya nag-error yung binaba ko kay ano? Yung link. Ay, ewan. Error naman. Yes, may nakarating na hacker kanina. So, tinanggal ko si Nightbot. Ilagay ulit. Paano ilagay ulit? Siyempre, mag-ano ka, gamit ka ng email, tapos change password. Share, salamat sa'yo, Sisi. Thumbs up at dikit na din sa'yo, sabi ni Kabsat Binis. Babago ang pag-ibig ko dahil namahal kita. Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasandahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, ito'y kasawian. Try nyo nga buksan ito, oh. Yung sa isang ano niya, binaba niya na link. At di na muling iibig pa. Sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasandahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. I-block mo na lang siya, Sisi. I-block mo siya. Dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na
sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal, asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala Sa aking pag-iisa. Ayan guys, 6 million. Thank you guys. 30 minutes na lang po at mag-end na po ako. Guys, padikit po. Ayan, magtamsakan po kayo ng premiere dyan. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa Sorry. pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang ibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang ibigin pang iba. Wala nang ibigin pang iba. Wala nang ibigin pang iba. Sa pagsapit ng dilim, Ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating. pagkat ako'y nababalisa kung magkakapiling. Bawat sandali mahalaga sa akin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin.
Tulad ng himig na kay sarap awitin. Salamat. You're welcome, Cubs. Wala na si Nightbot ko. Mahirapan na ako niyan. Mag-change. Begtit, andito ka. Ha ha ha. Sabi ni Lin Pab. Ayan, hi sis Lin. Thank you. Wala akong Nightbot. Salamat sis sa patamsak. Wala ako si Nightbot kasi may nakapasok na hacker. Isisend ko na lang sa'yo mamaya yung info about sa hacker. Oy, Binis! Paki-ano din ha? Paki-block yung si hacker. Lalo na't may Nightbot kayo, guys. Lalo na kapag may Nightbot kayo, paki-block ko si hacker. La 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 la. At ngayon, ikaw ay nagbalik sa aking piling. Luha ng pag-ibig kay sarap. Pa-send din ho sa akin. Sige sis. I-send ko sa'yo. Hinahag ka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Patamsak ko sa premiere. Ayan. Ay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ayan, kanina pa yan nakapin. Tanggalin na yan. Ayan, sige, tanggalin. Ano nga yan mamaya? Palit ko mamaya. Baka ano yan? Baka sabunutan ako ni Bangs niyan. Ilay sa dilim. Ilalim. Ilay sa dilim. Mati. Ayan, Lodrix. Ayan, nagpunta din pala si hacker doon kay Lodrix. Begtit. Sabi ni Lin Pabo kanina pa. Mega love shoutout sa lahat bisita. Sis Lin Pabo dan full pagdikit. Sabi ni Sis Cheryl. Daig ng kalikasan ay inyong tingin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilalim. Ilayla sa dilim. Ilayla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Sumigil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawangan barado. Kaya wag magtaka kung tigulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Ayan, salamat si Cheryl. Lods Binis, mega love shoutout. Ako pala ang late, ha. Lin Pabo, ha. Ngayon lang yan naisabit, ha. Oo, ngayon lang yan naisabit kasi kagagawa lang niya. Ilayla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Ayan, iligo ko muna itong pesting sakit na. Ano, Sis Lin? Putulin mo na para minsanan lang yung sakit ng ulo. Welcome, Loves Lin, sabi ni Sis Cheryl. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay dyan kasi wala na po tayong night boat. Kinabukasan, nakabatay.
Ayan, i-block nyo ya yung sinend ko guys ha. Kasi lalo na kapag may naikot kayo guys, i-block nyo yung mga sinend ko sa inyo guys. Kasi ano, i-block nyo guys, lalo na kapag may ano kayo, may mga naikot kayo, paki-block. Sa dilim. Ayan, iwan lang po muna to. Host, balik ako, sabi ni Sis Lynn. Sige, maya-maya konti, mag-end na rin ako, guys. 19 minutes pa. Mag-end na rin ako. Let's take Neat lang yan, Lodi Lynn, Papo. Ayan. Hi, sis. Here nami. Sabi ni sis Watermelts. Guys, magtamsakan kayo ng premiere, guys. Wala na kasi akong night boat, kaya mahirap. Mahirap ang kalaban. Walang ano. Pa-share naman ng banana, Lodrix. Oo, dalawa yung mansion yan ni Lodrix. $9 million, hello. Let's just kiss if a naked girl who's sitting on the floor. Ooh,
Ngayon, magre-replay na tayo kay Graciang Gala. Ay, Kabsat bilis, tusukin ko mamaya yung ano mo, yung puwet, charot. Wow, you know, bongga, pure as gold. Ayan, natusok ko na, Kabsat bilis. Ayan, Lynn Pavelodi, yan si Lodrix, kaya matik dikit sa'yo nang pumasok sa akin, sinabit ko bahay mo, ha. Ayan. Ibaba ko twin channel ko mga lods, dikitan natin, sukli ko lahat, iwan ng barka. Haha, ano yun, Kabs? Hindi, tapos na. tapos na. Kaya hindi ko na tinuloy. Sis, i-block na. Nasa duty na kasi ako. Ano, Purple? Na-i-block mo na ba yung binababa namin kanina? Magdating ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo, mga ngarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay babalik. Ayan, out na ako, sis. Thank you, sis Amor. Thank you. Alala ko sa'yo, ang aking pangako na ang pag-ibig ay laging sa'yo. Kahit maputi ang nagalipas ay ibabalik natin. Hindi siya sa Naplex, pero pinasok niya yung night boat namin. Pati si Lodrix, napasukan din siya. Ay, hey, ipin mo na yung ipin naman, Lods Banks, ipustiso niya yun. Ay, my goodness. Alright, Banks ko, pero yung ngipin sumakit. Ayan, patusok po, sabi ni Bong. Kahit maputi ang buhok ko. Saan ka na, Ate Lucana? Magpakita ka. Wag na. Lapit na din ako mag-end, guys. 10 minutes na lang mag-end na po tayo. Sinong susunod mag-LS, guys? Sensya, BG lang ako may beseta. Ang wet naman ng salita mo. Ang wet. Ayan, 10 million in the house. Thank you. Ayan, gawin nyo ng 50 ang tusok ko, guys. Bago ako mag-end. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul and I just can't move. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end.
Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Cheryl on the way premiere mo, Lord. Sabi ni Lodrix. Ayan, 9 million. I guess it's time for me to go home. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pick up my troubles and I throw them all away. First this time, little darling, I'm coming home to stay. Uy! Ayan naman, Lodrix. Salamat naman dyan sa iyong palipad. Ikaw na talaga. Yun lang, wala akong wala na tayong wait lang. Salamat sa pa-blessing, Lodrix. Sana all, anong laki na ng bahay? Uy, road to 8K na pala siya. Matic Lods, hehe. Patamsak sa premiere, sabi ni iPurple. And I know just where I'm going. I pick up my troubles and I throw them all away. Just this time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, stuck on you. Got this feeling down deep in my soul. It makes us get loose. Guess I'm on my Dalawa bahay ni Morix. Yes, dalawa yung bahay niya, sis. Dalawang mansyon. Guys, patusok po sa premiere ni Kapsat Binis din, sis. Guess I'm on my way. Mighty glad to see. Yes, Malaysia. Ama namin na nasa langit, bigyang liwanag at merong mga manisyosong pag-iisip. Isasalaysay ko'y walang halo, kabastusan, nilalarawan lang kung paano mabigyan. Di ko man lang namalayan, kanina ko pa pala siya pinakamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap sa pakiramdam, hindi tawag ng laman o makamundong magnanasa. Ang dahilan kung bakit masarap lang kumunganga sa kanya at managinip ng gising. Kunwari naglakas loob pagkong siya ay imbitahin at siya'y pumayag naman sa ating hiling. At sa bahay kami nag-jamming. Oh baby, wag ka munang umalis please. Samahan mo ako sa aking pagtulog. Yayagapin lang kita, pero wala. Ayan din sa dalawang bahay mo, Rick, sabi ni Cheryl. Dan ako kay Venice kanina. Ayan. Ayan, salamat sis sa patamsak, Bander's Journey. Ay, wala na pala akong night boat.
Lo, ayan. Lord Cheryl, dandikit baka sa tusog premiere mo po. Ayan. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunog ng sunog ng sunog ng sunog ng sunog. Sinusundan ko siya, pero walang halong malis. Lord Cheryl, ayan. 7 million. Guys, malapit na tayo mag-end, guys. Salamat sis Spander's Journey. Type mo siya para aware din kami. Ha? Type mo siya para aware din kami. Malisya, gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Dan kay Binis Lalops. Ayan, thank you. Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ako sa aking pagtulong. Iyayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampaganga. Sasyakan naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Lord Banks on the way. Ayan. Oh baby, oh baby, oh baby. Oh baby, oh baby, oh baby. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Dito lang sis. Sige sis, malapit na din ako mag-end, oh. 2 minutes na lang, mag-end na po ako. Check na lang. Wala nang hahanapin pa kung di ikaw sinta. Ayan, guys, padikit po sa ating super chapter. Aladrix, nagamit mo pa ba si Nightbot mo? Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Kung akala mo ako'y nagbibiro lamang, lahat ay gagawin para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig. Naayos ko na, Lods. Okay, Lods. Ayan. Naayos mo na. Ayan, 11 million in the house.
Uy, kung patapos na ako, dumadami ah. Sige guys, maraming salamat sa inyo guys. Sino yung mag-LS sa inyo guys? Guys, sino yung mag-LS sa inyo guys? Ayan. Ayan, thank you so much. 12 million in the house. Ako'y mag-end na po. Magsa-sign out na po ako. Magsa-signing off na po ako. Ayan, thank you so much everyone. Thank you so much guys. Guys, aalisin ko muna yung mga panty at mga brief nyo ha. Thank you so much host at sana at sa inyo guys. Keep safe always. Banders, Journey Lalab, sabi ni Kapsat Pinis. Guys, thank you so much for everything guys. Ay, for everything talaga. Ayan, salamat sa support. Salamat sa inyong mga support ha. Bye-bye. See you when I see you. Ayan, bye-bye guys. Good night everyone. Original composition niya yan by Lemongrass. Bye sis at bye sis Lax. Good night sa'yo sisi. Bye Cab. See you around. Yes, see you around. See you sa premiere. See you sa mga LS. See you sa bingo. See you sa messenger. Ayan, so bye guys. Bye. Thank you.